Nako po, mga ka-road trip. Parang hindi na naman po kami matutuloy ngayon. Hello mga ka-road trip. Good morning po. So ako po ngayon ang inyong makakasama. Ako po si Joy ng Team Nabwa. So ako ang inyong makakasama ngayong araw. Mamamasyal po tayo dito lang sa may Nabwa. Papasyalan po natin ang isang farm dito sa may The Opinion Nabwa. So maybe 20 minutes away po mula dito. Hindi ko lang po alam. See you later po mga ka-road trip. Medyo malakas-lakas na po ang ulan. Paano na ba to? So sana po ay matuloy na po kami ngayon. Lagi na lang pong nauudlot. Ayan, ulan na po. Diyos me. Sana naman po ay natuloy na kami. Magmumotor lang sana po kami ngayon. Kaso po ay umulan na. Sana po ay may marentahan po kami. Ayan. Medyo malakas-lakas. Hindi kayang magmotor. Ay, update po ko kayo mamaya. Paalis na po kami. Tuloy na po namin kahit maulan. Ganun din naman po ba po bukas maulan na naman, hindi na naman matutuloy. So ituloy na. Ito po ang aking kasama, si Marite. Shout out mga karotri. Shout out mga karotri. Yan, maulan. Sakto yung pagtanim ni nanay kahapon ng mga mayana. At umulan. Ayan. Kung sino po ang gusto ng mayana, punta lang po kayo dito sa bahay. Tapos dyan po yung ukayan. Dyan naman po yung mga tindahan ng baling. No entry ko, no? Kaya nga ni. Pwede mo na sana tayo. Ayan, dito na po kami. Sa my farm. Ang ganda po. Super ganda. Ha? Ayan, dito na po kami sa may Sekigila 70 Farm. So, super ganda po ng place nila, ng farm. Ayan po, ang ganda. Dami pa po. Hindi pa po tayo naubusan, mga ka-road trip. So, ayan, pasok po tayo dyan. Ayan, papapasukin po tayo. At mamimili po. Ganda po ng farm nila. Ayan, papasok na po kami. So, pwedeng hindi na magpayong kasi pero wow, ganda. Ito po yung cauliflower. At ito po ang cauliflower pa din. Oh, ganda. Sa cauliflower po, magkano po? 230 po. Per kilo. Ayan. Yan pong ano lettuce. Usad na uno yan. Per pedaso po ang isang cup. 40. Sige. Sabakal po kami. Pili na po. Ning, pili na Ning. Magayon.
5 gayon na ang Hindi po araw kali. taba-taba. Ano po, dardakan. Kaya, mga 5 pong ano. Oh, sige po. Kaya pala maoran, di man ka. Kaya, Lima po sa din ang oras na na. kung sapon po po nga ni kami mig-iyan, Lima ko na yun. Hindi lang ako kaya tama oras. masirang kaya itong sa salad. Sara broccoli. Dito po, ang pipili lang po. Kaso po na, nasuludan po kami. Nasuludan po kami sa ano doon. Ayan mo po. Uban na po ading farm adi. Uban na po, adi kasi nguwan lang po kami. Ano. Nabayad ko po sana kaya adi sabto friend ko sa Facebook. Sabi ko ay agko pala ano. Kagayan o, gayan yun. Ano pang 5 na yan? Yan. I-vlog-vlog po na mo ading farm ninyo. Opo. Ang aning ano. Ano po po? Tapos ano, cauliflower o sa broccoli po. Same man ka cauliflower. Ayun po ang price nila. Broccoli na sana, kinanay. Ano po ito sa daraga ko. Sad na kilo sana po. Ano po dito sa daraga ko. Ayan. Ang ganda po ng farm nila dito. Basta di ka sa idod. Ate yan mo, pwede nakita din. Ano? Abutan ka muna sa duburo. Sige, sige. Tapos. Po yung cauliflower nila. Ay, wala na po kami kabi. Ay, wala na. Wala na daw po silang ano, repolyo, mga ka-road trip. So, wala na. Ayan. Ito po. Hmm? 230. Murang-mura na po yan, mga ka-road trip. Murang-mura na po ang ano nila. Ayan. Tapos may kamatis din po sila doon. Sa ano yan ah? Adi ayan ah. Cauliflower. Ay, kale. Kale. Amo, yan pa ng kale nga ni po manay. Opo, madam. Yan ah. Ayan. Itong kale, green na green. Pang salad. Ano pong kailan sa mapait? Buko pong mapait. Huwag para kaman kaya mo kadtong kale, nagpait na. So, iba man na ano. Pwede pa na namitan. Ay, amo po. Ano na itong namit? Para malasahan nyo po. Pwede po ano, pinapraydan. Para ano, masiram. Pwede naman po ang gibuhon ni juice. Amo po nga ni. Opo. Masad na kilo lang po anang ano. Yan po. Buko ito ang broccoli. ano. Bro. Akala ko. Sa kale po. Kaso ba di kaon kadtong mga igin. Sa first time niya. 350 a kilo naman. Pero Pero dakol man po iya. Sa dawon lang po. amo po nga ni. Solo na. Ito na sana ata. Maray itong salad. Yan.
kung ano po kaya, nagbakal po kami sa broccoli sa to supermarket. Kamahal. Naman po sa daw kabakalan. Kinikilo kay iba po anang tangkay. So Ari po ka di opo, yeah. So adi po kasading na. Pero nga ni adto ning so bakal mo ko cauliflower. 380. Ay, nay ko. Tas kay iba di ang amo na to nakagubat. Ano po bakal? Ko sa dataon. Ko sa dataon. Last year. So, di na lang po kung magagabroccoli po. Sariwa po. Kaya nga ni Bagong po, pitas, sariwa mura pa. Sabi ko, Ano luyan ulong kuwayan? Kill po. Kailan healthy yan? Picture. Amo yan kukuang ka. Adaw. Ha? Dabunan. Ayan, kale. Punon man ito. Salad. Ulan na po. Sarap sa cauliflower kaso bawal po sa akin. Sa kanila na lang po. Ayan, kale. Ang ganda. Kaso wala na pong cabbage. Mga ka-road trip. So, ayan. Sa January. Magkano po sa repolyo ninyo? 50 pesos po sa daking. Ay, amo. Kabarato ay. Sa iba po nga ni daw, ang mga kasasadit pa, Pinagbakal na. Talagang, kinuha po talaga nila. Ano Ano po po? ba kaya, repolyo man na di dapat. Amo po nga ni kasasadit po baga. Nagtitik yung pasa na. Ano ba po? Cabbage, kakaumpisa pa lang po mga ka-road trip. So, hindi pa pwede. Ang nakasalaksadit. Udah na po. Sa pag-harvest po kaya na mo ko repolyo, ano po, December, Christmas ang New Year. Amo. Then, nguwan ko sana kaya adi na anuhan. Na isiyan. Opo. Salamat. Yan po. May papaya din po sila mga ka-road trip. Ang daming bunga. Ayan po. Ayan. May ampalaya din po sila. Iikot ko po kayo dito sa farm nila. Kaso naulan na po. Ito. Ganda ng bunga. Ay, ito po. Ay, ayun. Ayun po mga ka-road trip. Ito po ang baba pa niya. Pero ang dami na ng bunga. Ayun. Naka-reserve na po yung isa. Ayan po. Ayan. Ang dami. Lalaki ng bunga po ng papaya. Super ganda po dito. Ito po namin. Yan. Support po natin yung mga local farmers po, mga ka-road trip. Yan po. Fresh na fresh. Gusto ka na dulito. Fresh na Yan na fresh. itong pidaso. 5 po. Ante 5 RM. Kabarato ay. Kung arani siya na, araaldo. Iga pa po adi spray. May gamot na po ilo. Dadi binububo ate. Hayaan mo po. Marar pa adi da. May dati yung tubig sa kubarin. Hydroponic po kaya Common po. Gorgo. Let mo na kuya. An pong ampalaya ninyo, magkano po? June, pilihan na June sa ano. Pilihan na June. June, Para pauran sila kamo. sirong na muna po kami. Sirong na po kami Sige. kuya sa to. Sige, Para pauran sila kamo na pa. sige lang. kayo. Until 3 o 4. Broko. Broccoli. Muha mo na yan. 300 something. Ano ang Kaya- uting mo? Hindi, ito binakalan mo. Isad na pidaso. Isad na kaus. Isad na uhitan.
Nakikisama man ni ante. Araw-araw may maglalaki man. Ayan. Parehas mo sanan. Cauliflower. Balatan ninyo. Adi, pwede din ginigrit. Ginigisa po na mo. Inaano na mo sa oyster sauce. Kaya mo po. Pwede pa pala na. Malumog pa man na natin. Adi po nga, ni kada ko. Anggan, RM. Darwa man lang. Wala ko li. Brokot siya na anggan ano. Ayan. Ang dami na yan. Ayan. Salamat po. Ayan. Kabili na po kami mga ka-road trip. Ayan po. Rubber tree. Ang laki-laki na. May dragon fruit. May papaya. Ayan. Kasi wala pa pong bunga yung dragon fruit nila. May saging. May kalamansi. Ayan po. Ayan. Ayan mga ka-road trip. Kaya. Ayan. Kaya. Kinisi ta na nagsari kita nagyan. Ayan, papaya nila. Nakakulusan kaya ang tanganing diri pag insekto bon. Nganing diri sira magpara spray. Napakaganda po kasi walang halong chemical yung ano po nila. Yung mga tanim, kaya po suportahan po natin yung mga local farmers mga ka-road trip. Ayun po, may papaya. Ayun. Daming bunga ng papaya. Ayan po. Pauwi na po kami. So, ayan po yung place nila. Napakaganda. Nakaka-relax. So, let's go. Santa Lucia. Mga ka-road trip, nakauwi na po kami dito sa aming bahay. Broccoli, broccoli at saka cauliflower, 230 per kilo lang. Tapos yung cabbage po, 50 lang yung per kilo niya, kaso naubusan na po kami kaya hindi po kami nakabili. At yung lettuce naman po ay 40 lang yung isang puno. Napaka-fresh po at saka maganda po sa kanila kasi hindi po nila ito nilalagyan ng mga fertilizer. So kaya napaka fresh at safe kainin. So kaya huwag po natin kalimutan suportahan ang mga local farmers po natin. Dyan po ang nagtatapos ang aking vlog, ang aming vlog pala, Bicolanong Calvo Vlogs. So kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, pindutin lamang po ang subscribe button and hit the notification bell para po updated kayo sa
mga bagong upload na video. So, shout out po sa mga subscribers. Shout out din po sa Remorosa family, Chavez family, Nadal family, Regalado family, mga kamag-anak po namin, mga kamag-anak po ng asawa ko sa Camarines Norte. Shout out po sa inyo. Sana po ay okay lang po kayo at safe. At sa family po ni Bicolanong Kalbo, Saldivar family, sayang po di po tayo nagkasama pagpunta sa farm. Yun lang po. Bye bye. See you po sa susunod na vlog po namin. Yan po. Bye bye. Ingat ingat.